So welcome back to my channel. So yon, syempre bago ko mag-start, magtataka kayo ako nung meron sa face ko ngayong araw na to. Ngayong vlog na to, sorry. So before that, I would ma-promote yung aking Facebook page at Stephanie Ann. So ilalagay ko na lang lahat ng mga link ko dyan, yung YouTube channel and dun sa Instagram account ko. Follow nyo ako para ma-enjoy yung IG story ko at the real Stephanie Ann. So today's video, this is so-called first impression makeup tutorial and first impression review for the brand Pink Sugar. So ito yung mga products nila. So ayan yung makikita nyo sa aking face. So excited! So we've got, syempre, in-open ko na, diba? Kasi nga ginamit ko na. We've got eye candy, eyeshadow quad. So this is, ano bang grams to? Kumalate lang to. So ito siya, 8 grams. Yeah, 8 grams. Ito yung lalagyan na niya and ito yung product content. So yun guys, ang cute! May kita yung kung gaano siya. Kung okay ba siya sa mata pag in-apply, di ba ako nihirapan. And also, we've got 2 cheek, HD cheek color. So, we've got this one. Ang cute. Pero ito yung lalagyan na nila, guys. Ito yung sweet cheeks. Ayan. So, this is a HD cheek color. So, 6 grams. And we've got 2 shades on it. So, we have this one, the Morocco and the Miss Independent. So, ayan. Okay. Next, also, we've got a Honey and Good Eyebrow Gel. May kita nyo guys kung gano'n siya kaganda i-apply sa ating eyebrow. Ayan, I'm so excited to vlog, to start this. And also, we've got Sugar Tint. Ayan. And the Eye Candy All Day Eyeliner. Okay. And last but not the least, we've got this Creamy Matte from Pink Sugar. So, yan. Hindi ko na patatagalin, guys, kung paano ko ginawa tong aking makeup tutorial to. So, keep on watching! Summer, guys. Ito yung bago or talamak na sa mga beauty vlogger na nag-a-apply sa face nila. This is a Bello Tinted Sunscreen Sun Expert. So, it's a Tone Adapt Technology. I want to have a review for this one, guys. Ayan, ang ganda, di ba? Bello. It costly 169.75 pesos. Mabibili nyo to sa Watsons. Ayan, marami kasi. Sa Dep Store, medyo nakakaubusan. And then yun, they have SPF 50 PA++++. So, 4 na plus siya. And medium to deep. So, 10 ml. And guys, di ba nga, naghahanap tayo ng mga cosmetics na paraben. Kasi yun talaga yung proven na for skincare routine. Skincare natin and syempre dun sa makeup. So, kailangan paraben free. So, ayan, Bello. So, ito muna yung anihin natin kasi gusto ko siya anuhan ng review. Bago tayo mag-start, guys, sa ating paglalagay ng makeup sa ating face. So, mag-unbox muna tayo. So, ito yung gagamitin ko. Eye Candy Eyeshadow Quad. Okay. Parang ganyan-ganyan siya. Tapos, ito yung shade ko. Okay. Tiramisu. Ayan, guys. Tapos, ito yung ano niya. Ganda. Earth color talaga, guys, yung eyeshadow nila. So, try natin yan later. Tapos, meron din sila, guys, nitong Sweet Cheeks. Ayan, the shade Morocco. Ayan, Morocco. So, tignan natin. Let's open. In-open natin. Ayan siya. Tada! Ang cute ng color. Medyo na-slide ko lang na ano sa kuko ko. Ayan siya. And then, super neat lang din, guys. In Morocco. 6 grams. Yeah. 6 grams. And then, we've got a same as lang din, pero different shade. Miss Independent. Yan. Miss Independent. And cute. So, same lang. Miss Independent. Ayan. Yan yung shade niya sa likod. And then, tignan natin yung ano niya. Okay. Cute.
Cheng-cheng! Alam niyo guys, yung Morocco na isa, ito, maganda siya kasi pwede siyang pang contour na rin. Yun, kasi black ano siya masyado. Para siyang ma-dark kasi siya guys eh. Ayan. Diba? Unlike dito sa Miss Independent. So, next naman, we've got Honey I'm Good Eyebrow Gel. So, yun. Ang cute, diba? So, I think it's 8 grams. Ito yung nilalagay sa, ano, sa kilay. Yun. Tupope. Yun yung brand. Yun yung parang shade niya. Hindi ko alam kung ilang shades to. So, you can check it out na lang sa website nila. Yan. Honey I'm Good. Ito yung color niya. Yan. Sugar tint, lip and cheek tint. So, 9 grams. Cute. 9 grams. Ayan. Ito yung sugar tint, guys. Pwede siyang lip tint or cheek tint. Pero most probably, pag may mga ganung ano, ginagamit ko lang talaga siya for lips. Ayoko kasing matransfer yung bacteria dito, chadi ba, diba? So, mamaya tatry natin kung gaano siya kapigmented or matte ba siya or shiny ba siya in the stinker. Cute! Yan talaga yung parang ano yung parang zigzag-zigzag, diba? So, mamaya papakita ko na lang. And, mag-fast view tayo for our eyeshadow! Maglagay guys ng eyeshadow. Ito namang lalagay ko yung Dream Satin Maybelline. Okay. I'm in the shade B4. So, gagamitin natin yung mermaid brush ko na na-featured ko to sa aking BYS One Brand Makeup Tutorial plus giveaway. So, ilalagay ko na lang yung link sa taas para mapanood ko siya. Guys, maglagay ng foundation sa ating face. Siyempre, if you have any setting powder like Michigo or mga loose powder nyo, okay lang din kayo mag-set ng powder kasi para ma-retain ng long last yung mga nilagay nyo sa face. And ngayon, siyempre, ang gagamitin naman natin for our kilay is ito kasing Honey I'm Good. Diba to eh? Parang after na lang natin maglagay ng ating pangkilay. So, ngayon, magkikilay muna tayo. And then, after nun, lalagay ko yung Honey I'm Good by Pink Sure. Tapos lang natin guys mag kilay ng eyebrow pencil. Okay, so ngayon gagamitin natin yung Honey I'm Good by Pink Sugar. So, lahat naman ng mga Pink Sugar makeup, ilalagay ko naman yung mga name and mga shades nila sa baba ng description box ko. And yan, try natin kung maganda siya. So, ayan, nalagay na natin. Medyo na nag-dark yung aking kilay, pero okay lang din naman siya. Ganda naman. And after niyan, mag-foundation muna tayo. Kasi nakaset na yung powder sa face.
opinion, guys, gagamit tayo ng, try natin to, tong blush cheek color ng tawag dito, Sweet Pink Sugar. So guys, ang gagamitin kong brush is this one from Real Technique and also this. Kakulay siya, ang cute. So Miss Independent yung shade na gagamitin ko. Ayan, Miss Independent. Let's try. Yan. And then after, guys, di ba meron tayong parang pwede siyang pang contour, pwede rin siyang pang blush. So, I'm gonna be using the Morocco Pink Sugar na cheek, na para HD cheek nila. So, ito. Kasi, para siyang dark. Kaya, pwede siyang gamitin for contour. Ayan, contour. And, syempre, meron tayong contour brush by Wet n Wild. Ayan, contour brush. So, try natin. Sana makita siya sa eyeshadow ko, diba? Itong eye candy nila for eyeliner. Ayan. All day wear liner. So, ito yung content niya. And tingnan natin kung gano'n siya kapigmented. So, iswatch ko muna dito. OMG, let up. Sorry, tabingi. So, ayan, ganyan siya. Ganyan yung consistency niya. Grabe, napaka-black as in. So, let's try. So, yun, nalagay ko na yung isang falsies ko. Diba, nakita yung pagkakaiba na medyo parang may bold na nangyari dito sa isa ko. So, didikit lang natin. Next naman, yung isa na may ididikit natin. So, ayan guys, natapos ko na ilagay ang ating mga falsies. Okay, sana hopefully parehas sila. Diba? Kasi parang magkaiba or naninibago lang talaga ako. Kasi ngayon na lang ako nakapag-falsies ng medyo makapal. Tapos ngayon naman guys, I forgot, meron pa palang isa yung Pink Sugar na lipstick. So, Creamy Matte. Ito yung Creamy Matte nila, Pink Sugar. So, I'm in the shade Hotness. So, papakita ko lang sa inyo kasi dalawa pala siya. So, depende na lang sa inyo kung anong gusto nyong gamitin for your lipstick. So, ito yung isa, guys. Pink Sugar siya. So, ito kasing lip sugar tint, na-try ko na rin to once and okay siya. Alam nyo, guys, for everyday look or makeup, ayun, pwede naman siya, marirecommend ko naman siya, guys, kasi maganda siyang gamitin. And, hindi siya yung parang ano, yung natatanggal siya agad. And ang ganda nung color content nito, tong shade na Slay. Pakita ko sa inyo, guys. Kasi nagmamatte talaga siya totally as in sa lips nyo. So, dito tayo mag swatches. Ayan. Ayan siya, diba? Nagmatte na. Nakita nyo agad. Nagmatte na siya. Ganyan siya kaganda, guys. Ito, sugar tint. Yun. Ganda. Napaka amoy ano siya, amoy candy. Yon. Tapos ito naman, ito yung Hot Mess na lipstick nila, guys. And tignan natin kung gaano siya kaganda sa ating lips. Okay?
gamitin, i-apply yung sa ibabaw nitong sugar tint. Kasi masyadong matte siya. Creamy matte talaga siya, guys. And try natin i-apply ito. So, mag-powder ulit tayo, guys, kasi na-oily na ako, diba? Oily-oily na ako, guys. Medyo, guys, pumangit yung bangs ko kasi nga kinilip ko siya pataas. Hindi ko nagamitan itong rollers ko. But anyway, guys, ayan, ito yung finished product ko for Pink Sugar Makeup Cosmetics. Ayan. Ganda, diba? Super fresh lang. So, magbibigay ako ng review bawat isang product nila, guys. So, so ayan, nakita nyo na, diba? Yan, ang ganda. Pangit nung bangs ko. Pasensya na. So, syempre, dito tayo, guys, sa ating eyeshadow. So, ayan yung eyeshadow ko. Yan, diba? So, ito yung eyeshadow palette nila. Super neat lang nito. It's 8 grams nga. So, tiramisu. Ang masasabi ko, guys, dito, ayan yung content niya. Napaka-pigmented niya. So, na-try ko siya mag-i-apply yung brush ko na dalawang dip dito sa, ano na to, ganitong shade niya. And yung color black, grabe, as in pigmented talaga siya sa side. Ayan. Ang cute, diba? So, ayan, ginamit ko lahat to, guys, tong colors nila. And ang ganda nung kinalabasan, as in, ganda. O, diba? Super pigmented. So, magagamit yung makeup look na to pag, let's say, may mga party kayo, ganyan, diba? And napaka-handy, guys, nung Pink Sugar nila na eyeshadow. Tapos ito, ginamitan ko siya para may shimmer siya konti sa kamata ko. And also, this one, ito yung light na brown. Medyo mocha brown and then parang siyang gray na black. Pero pag na-spread mo, kasi konti lang yung pagka-dip ko dyan, ayan, masyado na siyang pigmented. And hindi ko nagamit yung parang brush or, I don't know, sponge ata for this one. And guys, I would suggest for this one sa mga beginners out there na gustong mga bumili ng mga eyeshadow. Mostly, bibili nyo mga earth colors or mga ganitong color lang. So, sa akin, I would rank this for 8 points. Ayan, 8 points. Diba? Tapos, doon naman tayo proceed sa dalawang cheek blush or mga blush on natin. Ayan. So, itong si Miss Independent and si Morocco. Ayan. Ito silang dalawa, guys. Ayan. Okay. Ito yung Miss Independent, ito yung Morocco. So, si Miss Independent, pag gusto mong mga flashy or mga parang natural makeup lang, so, pwede mong gamitin tong kay Miss Independent. Super cute ng color niya. Para kang naka-sun kiss, diba? Ayan, kita nyo. Ito yung Miss Independent. Yung Morocco, ginawa ko siyang pang-contour. Ayan. Ayan yung shade ng Morocco. So, ano siya, para siyang skin tone siya, tapos dito ko lang nilagay. Pero pwede niyo rin naman siyang gamitin for your cheek. Eh, kasi yan, sabi nila, HD cheek palette or color nila. So, ayan, dalawa, ang cute. So, irarang ko siya for this one. Ang cute kasi, ang liliit nung mga, makeup. So, 8 points ulit. Cute, diba? Tapos, for the, Honey, I'm good sa eyebrow, parang eyebrow gel nila, guys. Kasi meron ako dun sa, diba, yung Etude House. So, sa akin, okay naman yung eyebrow gel nila. And maganda siyang i-apply. And medyo light lang talaga siya, guys. Diba? Ayan. So, hindi siya mahirap i-apply for your eyebrow. Basta meron ka lang spoolie para ma-brush yung kilay mo. So, i-rank ko siya ng 8 points again. Tapos, ito naman for my sugar tint. Okay, sugar tint. Napaka-pigmented niya, guys. Ayan yung content niya. And ang ganda. Ang ayoko lang dito is, nag-chop talaga agad yung lips ko. Tapos, hindi kasi ako fan ng mga mababangong lip tint. Mababang or may mga fragrance na lipstick. So, hindi ako fan for this one. And, yun, 8 points lang siya. Hindi siya perfect for me. And, siguro hindi ko masasuggest sa inyo, guys, yung
lip, tapos gagawin yung cheek tint. Kasi matte siya, madali siyang, kasi once na in-apply mo siya sa lips mo, nagmamattify na siya. So, hindi ko sure kung dito sa cheek area natin is maganda siya, diba? Pigmented, yes. Pigmented wise, ayun siya. So, for the lipstick naman, guys, ng Pink Sugar, ayun yung lipstick niya. And maganda to. Alam ko ito, itong nandito, ginagamit ata to for parang lip gloss. Hindi ko sure kung pwede siyang gamitin. Pero yung ibang lipstick na dito, yung drugstore lipstick natin, pwede siyang gamitin for lip gloss. So, sa akin, okay naman siya. And let's try for swatches. Ang cute nung color niya kasi masyado siyang pinkish. Ito yung kulay niya. Ito yung sugar tint. Diba? Napaka-girly yung yung lips mo pag in-apply mo to. And talagang para kang high school or bago kang in love. Parang ganon. So, yun. I will rank this for 8 points again. Lahat sila 8 points kasi hindi naman talaga perfect, guys. Kasi ayoko talaga mabubango na lipstick. And then, for the Eye Candy Everyday Liner. Ayan. Okay, ito siya. So, sa akin, okay siya at first kasi meron siyang edges sa dulo. When you apply on your eyelid, medyo nahihirapan ako kasi hindi siya yung smooth siyang i-apply na parang, alam mo yung liquid liner. Hindi siya ganun kaganda. Ayoko masyadong crayon for pagdating sa mga eyeliner kasi nahihirapan ako lalo sa tungkil sa gilid. So, yun. Medyo okay naman siya at first, pero dito ako nahirapan. Medyo hindi ko na-achieve yung tungkil na factor. And pero nakita niyo naman yung consistency ng product. Ito siya. Masyado siyang pigmented. Yes, pigmented-wise, okay to. Pero yung pagtumagal na siya, ito kasi nawala na yung dulo niya, guys. Ayan o. Iba na siya. So, hindi ko alam kung paano siya gagawing ano. Kasi mabilog na yung dulo. Ayun, kaya hindi siya. 8 points pa rin siya, guys, sa akin itong Eye Candy Eyeliner. So, yun, guys. Hope you like my video and my unboxing. Tsaka first impression kasi ngayon ko lang talaga siya sila ginamit. And if you like this video, you can click the thumbs up button dito sa baba ng aking screen. And also, please do subscribe on my channel at Stephanie Ann. And if you want a requested vlog coming from me, or you want a collaboration, yun, meron sa description box ko yung mga Gmail or mga accounts ko na pwede tayong mag-usap, okay? Tapos, yun, kung gusto mo mag-request, yun, comment ka lang sa baba ng aking video. So, guys, thank you for watching on my unboxing, first impression review, plus makeup tutorial for Pink Sugar Cosmetics. So, see you on my next vlog, and God bless everyone. Bye! You're the smile.